Sa sitwasyon po ng droga sa Pangasinan, ano po masasabi niyo, sir? Medyo nababawasan tayo, pero ang nakakapagtaka lang, bakit mas mura dito sa Pangasinan ng droga kaysa sa mga ibang probinsya? Gaya ng La Union, gaya ng Tadak. Kaya ibig sabihin, maganda pa rin ang supply dito. Kasi mababa eh. Ibig sabihin, marami. Kaya yun ang kailangan natin. Although, sobrang ang nagkakaisa naman ng mga kapulisan, PIDEA, NBI, na magkampanya kontra sa illegal na droga. Ganun pa man, kailangan siguro, tuloy-tuloy yan. Tayo saan magpahinga para ganun. Manalo tayo sa kampanya kontra sa illegal na droga. Sir, meron po bang specific area dito sa Pangasinan na medyo bagsakan ng illegal na droga dito? Well, actually, may list na ako na pinablis dito. Dito sa Dagupan, meron pa rin na yung Bunban Binlo pa rin ang nasa listahan na grabe ang bagsakan dyan. Saka sa mga ibang lugar, sa mga syudad. Pero dito sa Dagupan, kahit pa paano, nahabol naman at nakokontrol naman ng kapulisan. Although, yun na nga, yung Bunban Binlo, hindi pa rin tinitigil. Sir, can you name... Ordaneta rin, meron din. Sa Ordaneta rin. Actually, Ordaneta ay Dagupan ang sentro. Although hindi natin masabi na may mga laboratory dito, maaaring kumukha lately, di ba? Kamiling ang mahuli. Isang taon na lang, right beside Pangasinan. Baka doon ang gagaling doon, yung mga droga na napupunta dito. Siguro ngayon, hintayin natin, baka pag umina ang supply dito, pag umina ang droga dito, ang pagtutulak nila, maaaring apektahan dahil sa pagkakahuli ng laboratory ng droga sa kabiling Tarlac. Ano po masasabi natin sa accomplishment ng PNP laban sa droga? Ano ba? Ano yung masasabi natin sa accomplishment ng PNP sa laban sa droga, sir? Magandang accomplishment actually ng PNP, lalo na ang EDSO, yung anti-illegal drug na task force ng PNP, talagang maraming accomplishment at ng uknat ang huli nila at ang lead nila sa mga malalaking sindikato, lalo na yung mga laboratory. Ganyan din ang NBI, kaya malaking katulungan, although ang lead agency dyan, ang PIDEA, malaking katulungan nila itong dalawang ahensyang to, NBI at EDSO. Sir, ito po no to the legalization of marijuana. We're against legalization of marijuana. If you will see, sa Amerika, maraming nag-legalize ng marijuana. Pero nakita mo, ang enrollment ngayon sa college, kukonti. Because of the legalization, how can we control? Let's say in the Philippines, granting na may medical use yan. But how can we control the use of marijuana? Ngayon na nga, hindi ba? Kahit na sa ibang butika, control ng mga volume, lahat, nakakakuha pa rin sila. What more with marijuana? Wherein it does really mind, sirain talaga ang mga kabataan. Pero sir, nagkakatuwa yung kabataan sa akin. Well, as of now, we're determining the war against illegal drugs. At sa panahon ngayon, lalo na sa kampanyang to, kahit nakita nyo naman, ang very active ang mayor natin dito, nakita mo ang outcome, tutusin, lahat yan, supporter ng illegal na, kontra sa illegal na droga. Kaya, malaking bagay itong nangyayaring ginagawa ni mayor dito para mahikayat dahil na yung mga kabataan na kontra sa illegal na droga. What about the imported drugs po katulad ng cocaine? There are so many imported drugs actually, even Cebu, they import drugs also. There's now the green apple, there's the ecstasy, marami yan. How are they getting inside the Philippines po? Well, inside the Philippines, they manufacture here already the shabu, lahat yan, marijuana. About